Naglalayong protektahan ang karapatan ng mga batang nagkasala at kilalanin ang kakayahan nilang magbago, ay dapat ring gumalang sa karapatan ng mga biktima makakamit ang hustisya. Sunod-sunod na ang balita, bayan ay nababahala. May hold up sa kalsada, may pang-aabusong naganap na. Ngayon pati sa paaralan, putok ng baril ay narinig. Mga magulang at guro sa takot ay nananahimik. Hanggang kailan tayo maghihintay? Hanggang kailan ba magbubulag-bulagan? May pag-asa kaya na marinig ang panawagan, na mabigyan ng pansin ang mga mungkahing pagbabago para sa kinabukasan ng bawat batang Pilipino. Karapatan at pananagutan magkasabay na itaguyod. Ni paghusga ang hangarin, hindi rin paglimot sa awa. Ngunit kailangan ding tiyakin may hustisyang nakikita. Kung may batas na dapat suriin, bakit hindi pag-usapan upang ang kapayapaan at kaayusan ay mapangalagaan? Sa Senado'y umaasa may makikinig sa tinig ng masa, para sa mas ligtas na bukas, para sa bawat pamilya. Habang may panahon pa, tayo'y kumilos at magkaisa sa paghubog ng kabataan, siyang pag-asa ng bansa. May pag-asa kaya na mabigyan ng pagkakataon na repasuhin ng batas para sa mas maayos na panahon. Sa puso ng bawat Pilipino, iisang pangarap ang dala, isang bayang ligtas, mapayapa at may pag-asa.